Sa kabundukan ng La Union ay may natatagong yaman. Ito ang lugar na aking kinalakihan. Hindi man ito masyadong kilala, ngunit ngayon ay nalalagay na sa mapa. Samahan niyo ko tuklasin ang hiwagang meron sa bayan ng Santol. I am Irene Guzman, your reigning Mutyati Santol 2019. I am Santol.